and hello Philippines! For the first time, nandito po tayo ngayon sa Dalang Kalikasan. Ayan, paket po tayo dito guys. Ay nako, sa taga-taga ng aking pagbablog. For the first time talaga. Thanks Lord. At pinayagan pa ako. Pinayagan ninyo ako para akyatin po natin ang Daang Kalikasan. So let's do it guys! Yay! Akyat tayo doon. Tanda mo po ha. So ayun guys, tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa pag-akyat sa Daang Kalikasan. At alam niyo ba guys, itong Daang Kalikasan sobrang haba pala, almost 60 kilometers. So hindi pa tayo nakakalahati guys. Pero mamaya guys, doon sa banda ron, you know, nakikita nyo yun? Aakyatin po natin yun. Tara. Wow. Oh, kita-kita yung baba oh. Stop po tayo dito. Magandang view. May ako kinahingitanin ko dito. Guys, tuloy-tuloy pa rin po aking paglalakbay dito sa Daang Kalikasan. At look! Wow! Kitang-kita ko talaga, oh, ang ganda po ng view ng Daang Kalikasan. At syempre po, mayroon po tayo ditong view deck. Eto, guys, oh, ang ganda. Alam nyo, ha? Oh, nakahanap ako ng magandang view deck dito sa Daang Kalikasan. Wow, hanip po dito, oh, guys, oh. Oh. Mahangin. Diyos ko, ang ganda, oh, guys, oh. Okay, hindi po tayo nakalahati pero tingnan niyo naman po yung view ng Daang Kalikasan. Dito po ito sa Manggataran, Pangasinan. Wow. Oh. Doon pa oh guys oh. So pupunta pa tayo doon. Layo pa oh. Yun. Napahinto uli ako dito at naglalakad-lakad. See, tingnan niyo po yung daan. Parang 6 na lane ang ginawa nila. So, guys, sobrang luwang. Sobrang luwang talaga. Ayan oh. Kita naman dito oh. Grabe oh. Doon tayo akit pa tayo doon oh. Akit tayo doon. Tara. Wow! Kauna-unahan kong pag-akyat dito sa Daang Kalikasan guys. Sobrang nag-enjoy ko talaga dito. Sobrang enjoy ko po talaga dito. Maswerte talaga ako dito at pinahintulungan talaga ako ni Lord na maakyat itong Daang Kalikasan. Namatay ako ng gustong puntahan at i-vlog. Thank you Lord.
walang daan dyan. Wala. Alit. So yan guys, tuloy pa rin ang aming pag-akyat dito sa Daang Kalikasan. At look, may nakita ako doon na parang beauty uli. So hihinto po tayo doon guys. Ang ganda talaga ng Daang Kalikasan, no? Wow. Grabe. Ano kaya ito? Hintuan natin. Kasadya. Ang ganda, oh. Ano ito? Parang bahay. Ito, oh. So guys, wow, nag-enjoy po talaga ako dito sa Daang Kalikasan. At tingnan nyo po dito, may ginawa po talagang kon dito eh. Parang pasadya na parang view deck. Ito makikita nyo dito sa taas. Kitang-kita po yung buong Daang Kalikasan. Okay. Ganda, oh. Wow. Pasadya to, no? Wow guys! So, Daang Kalikasan. Nandito po ako ngayon sa Daang Kalikasan. At ito po pangalawang beauty na po ito na napuntahan namin. Nag-stop over kami dito. Guys, oh. Ang ganda po dito talaga. So yung mga gusto pong pumasyal po dito, safe po yung daan. Tignan niyo po yung daan, oh. Sobrang luwang. Makikita talaga dito yung kagandahan po ng mga kabundukan dito po sa Daang Kalikasan. Yan guys, oh. Wow. Woo! Wow, galing, ganda. Yan guys. Tuloy pa tayo dito guys, bandaron, sa bandaron. Punta pa tayo doon. Doon. Ang haba ng daan, oh. Grabe. Wow, oh. Tahimik. Oh. Ayan. So guys, siyempre po nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil alam niyo po sa tagal po talaga na gusto kong pumunta dito na umakyat. Ngayon lang po talaga ako nagbigyan. At maraming salamat po, Lord. Saan sila galing? Po dito. Bakit to, no? Dan. Bakit pa tayo? Kayo. Ayan guys, medyo nauhaw tayo at mayroon pa palang pangalawang view deck dito, no? So medyo maluwang-luwang siya kaysa dun sa nauna kong napuntahan. Ayan, maganda dito. Ayun, no? Sobrang luwang. Maganda dito guys, oh. Oh, ano kaya ito? May ginawa silang dito. Lagay ng mga halaman. Oh, mahangin. Oh, dapat may dala tayo ditong mga pagkain sana, no? Syria, mga malamig na tubig. Sana nagdala tayo dito. Guys, sa ulitin pagbalik ko dito, magdadala po tayo dito ng mga pagkain. Dito tayo magmumukbang. Wow, ang ganda. Oh. Ang hangin.
Guys, maraming salamat po at safe po akong nakapunta dito sa Daang Kalikasan. Nakakit po ako dito, marami po akong nakita. Sobra pong ganda po dito. At yung mga gusto pong pumasyal, bumisita po dito. Guys, ingat po kayo dito at guys, thank you Daang Kalikasan. Salamat. Bye-bye.